Hi guys! So ngayon, nandito na po tayo sa Mount Apo. Wow! Itutur ko po kayo. Galing kami sa may aming bukid and napagtripan namin umakyat dito sa oras ng 2:25. Sobrang lakas po ng init pero umakyat pa din kami dito. So ayun, itutur ko na kayo. So ngayon, wala pa kami sa pinakataas. Pero wala lang kami planong pumunta doon kasi pagod na kami. Pagod na ako. Sa lahat ng panloloko mo. Lagi na lang. Wow! See? Yun, nakikita nyo yun, yung nandun na poste. Yun yung school namin. Diba? Doon ako nag-aaral. Ginagawa mo? TikTok pa more sis. So ayun guys, napag-desisyonan namin umakyat doon kasi matagal pa daw kami uuwi and ito na lang po yung natitirang tubig namin and let's go! Ma, ampun po ba ako? Sino nagsabi sa inyo? Kasi ma, lagi na lang akong nasa sa school eh. Diba sabi ko sa'yo, huwag kang magpapa-apekto sa mga sinasabi ng iba? Pero ma, sabihin mo sa akin ma, ampun po ba ako? Ma! Ampun ba ako? Ha? May paliwanag mo ba? May paliwanag mo? Bakit may apat na baso ko sa likod? Matagal na namin itinago ito sa'yo, anak. Pero sa palagay ko pa na pinagmalaman mo. Unexpected guys, so dahil sobrang lakas na ng init, sumilong muna kami dito sa may mga puno and may nakita kami, alam nyo to, arosip siya sa Ilocano pero hindi ko alam sa Tagalog. Kinakain namin to ng mga bata kami. So ayun, kung gusto nyo pong umorder, just PM me. Sarap. So ayun, hindi, wala pang hinog, puro pa lang siya red, pero masarap siya kapag ka nahinog na. Yun. Ganito yung itsura niya kapag kahinog. Hindi na kami tutuloy doon. 2 kembot na lang mararating na namin. Kaso pinapauwi na daw kami doon kasi kakailanganin na nila yung beauty ko. Sorry guys ha. Charot, pinapababa na kasi kami doon. So, bye!